Brad. Pare-pareho tayo mahirapan dito kung di kayo sisingit. Sige na kuya. Thank you. Mag-angkas kaya ako, no? Tapos ito gamit ko. Puro reklamo siguro ma-feel ng ano, ng angkas ko. Kuya, ano ba naman to? Bakit ganito yung sasakyan mo? Kuya, sakit na ng pet ko. Kuya, sakit na ng likod ko. Kuya, bakit nakasalubot-sub ako? Ang lakas mong asareno. Pero alam ko hindi ma-approve ng angkas to eh. Ganda klaseng sasakyan, ganda klaseng motor, mga sports bike. Kuya! Kuya, late na tayo, kuya. Kuya, maawa ka. Kuya, maawa ka sa akin, kuya. Late na ako. Masakit na ng katawan ko. Ay, nako. Sakit sa bangs ng traffic. Kuya, hindi ka masisingit. Talaga. Di man lang magkasya yung isang motor. Traffic na to. Kasi may ginagawa palang kalsada eh. Kaya pala traffic. You know, nakatakas din. Sana guys, yun o, tingin nyo, magano ako, angkas. Kasi ito gamit ko. Puro reklamo yung angkas ko niyan, panigurado. Sige, sige nga lang, 10 kilometers pa lang, ano na eh. Nagre-reklamo na eh, paano pa kaya iba? Yung mga hindi siya na magmotor. Nanihibak yung truck. Oy kuya, bilisan mo. Oy kuya, sibak ka. Oy kuya, baliw ka. Oy ate, wag kang tumakbo. What's up guys, DownShiftVinci here. Good morning. Galing ako na Marilaki guys, pero ibang vlog to. Punta ako ngayon ng KTM Muntinlupa. Kasi may ano sila ngayon, may event sila doon, like free labor, pag mag-change oil ka, may mga aftermarket parts, tapos ano pa, free check-up, diagnostics, ganyan. Itong RC 200 ko kasi guys, medyo hindi naman siya totally sira, pero parang minsan yung mga gears ay pumasok. Hindi ko alam kung anong cost nun. Tapos meron parang talsik eh, no? Tingnan nyo, may talsik ng tubig. Hindi ko alam kung ano yan eh. Kaya papacheck ko na rin doon sa KTM Muntinlupa. And yun kasi guys, inimbitahan din kasi ako ng KTM Alabang, ng staff ng KTM Alabang. Tumawag sila sa akin, baka pwede daw akong pumunta sa ganito, sa event nila, ganyan. So ako, eto, papunta ako ngayon guys, mula C5 Taguig, papuntang Muntinlupa. Problema, matraffic. Matraffic dito sa dadaanan ko, kaya alam ko kung ano oras ako makapunta doon, and kung anong pwede pang bili doon sa KTM Muntinlupa. So yun guys, pahintay na lang kung anong meron ngayon doon, and tignan natin kung ano sa makapunta. Kasi sa totoo lang, ang hirap isingit-singit itong KTM RC 200. Sinibak ako ng Wave Alpha. Ayun nga, hirap isingit nito yung ano, RC200. Di pa ako sanay talagang isingit-singit to. Kaya, ayun, pahintayin na lang ng vlog ko guys, okay? Dito na lang pala, 01 motor ha. Lapit na lang pala. Tingnan nga natin, silipin nga natin ang 01. Na pala yun. Ito na pala yun. Ito na pala yung shot ni Boss Arch. Kuya, kuya, nandito si Boss Arch. Si Boss Arch nandito. Ha? Totoo. Sige. Pakisabi na lang dumalo si DownShiftVinci. Si DownShiftVinci. Pakisabi na lang, sige. Salamat kaya. Lapit lang pala ng ano nila, shop nila. Tanaw ako ng KTM Muntinlupa guys. Tingnan natin kung anong meron doon. Yan, dumi ko. Pupunta ako ng KTM Muntinlupa, dumi-dumi ko, galing pa akong Marilaki. Grabe. Pero okay lang yan, pawisa ako. Importante yung presence ng tao guys. Yeah, kasya ba tayo dyan?
Yeah, kasya. So ayan, balitaan ko kayo pag malapit na ako sa KTM Muntinlupa, okay? Hindi ko alam nasaan ako guys. Parang naliligaw na yata ako. Pero dire-diretso lang naman to eh. Uy, tumama si kuya sa ano, tumama yung muffler niya. Speaking of muffler guys, yung etong SC project ko, hindi ko pa rin nakakabit dito sa KTM. Walang pera pang ano eh, pang bili ng tubo. Pero baka naman kumakatok ako sa inyong mga puso. Kumakatok ako sa mga inyong puso, mga sponsor. Mga nag-sponsor dyan, no? Baka naman. Kapal na ng mukha eh, no? Hindi ko pa alam kailan ako magpapakabit ng ano, ng SC project. Kasi nga yung tubo, wala pa. And uuwi rin kasi kami ng Bicol. Ayokong gumamit ng aftermarket na muffler sa pag-uwi namin ng Bicol. Kasi sa Legazpi, yan, sa Legazpi, medyo maigpit sa ano, sa aftermarket muffler. Eh ayoko i-risk, lalo na Cavite pa ako na uwi. Pero kung may maging sponsor, why not? Kumakatok ko sa inyong mga puso. Loko ko talaga to si Vinci. Taga station. Ito na yata. Yan, KTM. Yeah. Ito na sila guys. Sir, papa-check ko lang yung ano ko, motor ko kung minsan kasi ayaw pumasok yung gear. Naksidente kayo sir? Oo, naksidente na ako eh. Ito gamit nyo? Nabagsak. Ano sir? Anong sira niya? Wala naman, nabagsak lang ako. Uy! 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 Alam mahulog! Alam mahulog! Alam mahulog! Ginagawa mo! Tanga! Nabagsak ako, na ano ako sa side stand. Nakakatuwa naman sila. Yeah, pauwi na ako guys. Sige po, thank you po. So yun nga guys, nagpa-diagnostic lang ako ng ano, ng RC200 ko since nabagsak. Pero so far wala namang problema. Thank you KTM Alabang, KTM Muntinlupa. Salamat sa KTM Muntinlupa, free diagnostic guys. Medyo gumanda takbo ng RC ko, hindi siya parang pigil. Kasi parang napipigil siya kanina eh. So yan, salamat kila sir, kila ma'am. Maraming salamat po. Nakakatuwa. Several days later. So yes guys, several days later, ganito ko na lang tatapusin yung vlog since yung sumunod kasi na scene, ano siya, wala na siya masyado nangyayari. Nagpaalam na ako sa vlog na yon. Pero hindi ko na-expect na yung screen or yung GoPro ko, yung caption niya, nakabaliktad. So yeah, makikita niyo diba? Parang tanga lang, hindi ko alam kung paano nangyari yan. Kaya I've decided na gumawa na lang ng separate video para sa karugtong ng vlog na yan. Still guys, etong outro ko, more on details sa giveaway ko. Yan guys. Yes, mag-giveaway ako ng helmet. Kasi nagbigay sa akin itong KTM Muntinlupa ng helmet guys. Eh since naman, alam niyo naman 'di ba, may mga helmet pa naman ako nagagamit. Kaya why not i-share ko na lang din yung blessings na nakuha ko sa mga subscribers ko na nanonood sa akin. Kaya ayun. So yes, mag-giveaway tayo ng helmet guys. Ito yung helmet na mamimigay ko.
Ta-da! Eto guys, eto helmet ang mamimigay natin. Na joke lang. Binigyan ko lang kayo ng example kasi madalas kong gamitin tong helmet na to dati nung time na wala pa ako masyadong helmet, yung time na kung saan lang ako dumadaan, saan ako pupunta. Etong helmet na to ginagamit ko guys. May mga nakakilala sa akin using this helmet, kaso nakakaya, di ba? Mapansin nyo, marami ng scratch, ayan, tas wala ng lens, di ba? Pero still, ang pamimigay natin is eto. Ayan, bill natin. Binigay nga sa akin to ng KTM Muntinlupa. Kaya, yun. So, Sec helmet guys. Sec iconic helmet. Ayan. Size large. Kaya kung di kasya sa inyo, pasensya na. Pero still, ito lang pamimigay natin guys. Ayan, diba? Red white. Full face helmet. Tapos may DOT and ICC sticker. So, ang mechanics ng helmet na to guys, is since pinakita ko naman din sa inyo example neto. Ang magiging mechanics neto is magpo-post kayo sa Facebook ko, magko-comment kayo doon nang suit nyo yung helmet na bulok na. Kung meron kayong mga like sirang helmet na ginagamit nyo pa katulad neto, diba? Sira na, bulok na. Ayan, kung may ganyan kayong klaseng helmet, regardless kung modular, full face, or half face, ano pa, wag lang nutshell helmet guys. Kasi for me, ang nutshell helmet is hindi ko siya kino-consider as legal helmet since wala siyang ICC sticker. Even though na meron siyang ICC sticker, hindi pa rin talaga siya pang motorcycle helmet guys. Hindi ako against sa mga naka-nutshell. Still, hindi ko sila consider as official helmet ng isang motorcycle. Kaya yun nga, regardless kung anong klaseng helmet yan, full face, modular, half face, ayan. Basta gamit nyo siya and then medyo palitin na talaga. Comment nyo yung picture yan sa ipopost ko sa Facebook guys regarding sa giveaway ko ng naka-peace sign. Susutin nyo yung helmet tapos naka-peace sign kayo. Ayan, sample ganyan. Yan guys, ganyan ang example na gusto kong makita sa comment section. Mamimili ako doon ng pinaka parang palitan na. Kailangan palitan yung helmet. Once na upload to guys, after 1 week ang announcement ko ng winner. Kaya yun. Yung Facebook ko, lalagay ko na lang sa screen kung anong link or tsaka sa description box para ma-follow nyo kung doon kayo mag-comment guys. Hindi dito sa video na to ha. Doon kayo mismo mag-comment sa sa Facebook page ko. So yun guys, ito yung giveaway natin. Sec helmet. Simple lang naman ang gagawin nyo. Ganun nga. Magko-comment lang kayo doon ng naka-peace sign guys ha. Peace sign. Yan, may binigay na example. Ganyan na ganyan dapat ang gusto ko makita ha. Para mapatunayan na sa inyo talaga yung picture at the same time sa inyo talaga yung motor. Sa inyo talaga yung helmet. So yun guys, bubble lang na vlog para mabigyan ko mag-giveaway ko kayo. So anyway guys, ganun na lang, saglitan ng nabag. Kaya maraming salamat sa pag-like, sa pag-share, maraming salamat sa pag-comment. So yun, mahintayin na lang na announcement ko after 1 week. Once na na-upload to, siguro since Tuesday ma-upload to, next Tuesday, next Tuesday. So you all know the drill, ride safe, peace out. Ata guys, giveaway.